Ilang taon mo na kaya ang sakit mo yan? 7 buwan na. Hindi, yung sakit mo, kailan pa yan? 7 buwan na. 7 months na. Oo. Nagpagamot na kayo sa manggagamot. Oo. Pangilan ako? Pang-apat na. Pang-apat. Pero maraming salamat pa rin sa maggagamot sa iyo, ha? At sana matulungan ko rin at magtulungan kami. Pangatlo, nagpagamot ka na sa doktor. Oo, nagpatingin ako. Ano sabi ng doktor sa iyo? Ala naman, 2 x-ray na ho. Wala akong nakita sa akin. Wala. Puro. Pero may huling tanong na lang ako. Papas natin yung medisina. Nakakatulog na maayos, hindi? Hindi ako makatulog. Kailan kang hindi nakakatulog? Anong oras? Gabi? Tanghali? Alas 8, alas 9, alas 10? Bahala ka. Ewan ko. Hindi ko alam. Pinipilit ko matulog ng maaga alas 7, pero nakapikit lang ho ang diwa ko. Pero hindi ang espiritu mo hindi tulog. Hindi ho. Sige, naintindihan ko na. Lagi ho nananaginip ng mga masasamang bagay. Susubukan natin magagawa natin, ha? Manalig ka lang, ha? Kasi dito sa camera, dito sa video, nagba-blood yung mukha mo, eh. Nangingitim-ngitim, eh. Kailangan kasi magiging maayos to, eh. Tingnan natin. Taga saan kayo? Hagonoy, Bulacan. Hagonoy, Bulacan, ha? Sige. Mangkukulam mo, pinadadasalan mo to. Nagdadasalan ko lang. Sige, kalas. Kalas! O, di ko pa sinasabing ubusin mo. Hindi pa tayo tapos. Mamaya na. Mamaya mag-uusap tayo dalawa. Kalasin mo. Kalasin mo. Bibigyan kita pag 2 dasal. Maniwala ka sa akin. Tutudok. Ikakalahati ko yung dasal. Pipigain kita sa loob ng katawan niya. Bibigyan muna kita ng pagkakataon. Sige. Babae ka. Sige. Kalasin mo muna. Anong kinagagalit mo dito kay Orlando? Anong kinagagalit mo sa kanya? Kalasin mo! Lahat. Likuran niya. Lahat. Tibatok. Babae ka. Bakit? Babae ka ba nito? May gusto ka ba sa kanya? Wala po, masipag lang po siyang tao. Sige, kalas muna. May gusto ka o paghanga? Paghanga lang. Sige, kalasin mo muna. Malayong lugar ba to? Magkakilala lang kayo o nakikita mo lang siya? Nakikita mo lang siya Doon lang sa amin. Ha? Doon lang sa amin. Sige. Kalas na kalas. Hindi na kita alamin ang pangalan mo. May asawa ka na, may anak ka na. Ikaw babae, may asawa ka, may anak ka. May anak ko ako. Sige, kalas. Kalasin mo. Ikaw ba yung nagkukulang nito o mismong ikaw ang nagdarasal nito? Pinadasalan ko lang ho yan. Sige, kalasin mo muna. Kalasin mo lahat. Panginoong Yesus at Amang Nazareno, siniselyoan ko ang loob ng katawan lupang ito upang hindi basta-basta makatakas. Tanggal lahat. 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 Ubusin mo lahat. Pagbibigyan kita. Kailan mo pa ito dinadasalan? Kailan ba? Tagal na. Sige, kalas. Hindi ko muna alamin ang pangalan mo. Sige, kung makikipag-usap ka, hindi ko alamin ang pangalan mo. Naintindihan mo na. May asawa ka na. Sige, kalas. Ubos. Kili-kili. Lahat. Bilisan mo. Wala kang ititira. Mag-aantas tayo ng pangalawang dasal para madampot natin yung nagdarasal sa'yo. Yung inutusan mo. Yung nagdarasal dito, babae, lalaki. Lalaki! Sige. Kalas. Ubusin mo. Pati likuran. Masipag siya, naiinggit ka. Bakit yung asawa mo? May trabaho ba? Wala. Walang trabaho. Ba't naman naiinggita mo to? Alam mo yung inggit mo sa kanya may pagnanasa. Sa 10 utos ng Diyos, bawal magnasa, naiintindihan mo? Bawal makiapid. Bawal mag-isip na masama. Pag may pag-aari na ng iba, pag-aari na, naiintindihan mo? Kalas! Sige, kalas. Ubos. Inubos na. Talikuran. Alisin mo yung galit mo sa kanya, ha? Tatawagin ko yung mangkukula mo, ha? Pinadadasal. Magkano binayad mo sa pagdarasal? Magkano? Magkano? 1,000. Sige, kalas. Sige, 1,000. Sige, kalas. Ubos. Ilan ang anak mo, ate? 3. Sige, kalas. Ano yung pangalan mo? Babae, lalaki? Lalaki. Sige, kalas. Ilan taon na ate?
Ilang taon ka na? Ha? 50. Sige, 50 ka na. Sige, kalasin mo. May pagnanasa ka dito kay Orlando? Ala, bilib lang ako sa kanya. Masipag na siyang tao. Sige. Kalas na kalas. Ayaw ko na maulit to, naintindihan mo? Oo. Sige, tatawag to. Huling-huli na lang to, ha? Ikaw ang nagdarasal nito o mismo pinadadasalan mo? Pinadasal lang ko. Sige, tatawagin ko yung magdarasal mo, ha? Sige. Tumabi ka ng gawing kanan. Huwag kang masyadong maingay. Naintindihan mo? Ikaw ang nagsabi niyan, ha? Hindi ako, ha? Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus at Amang Nazareno, ilawan niyo po ang aking kamay. Tinatawag ko sa espiritual ng Panginoong Kristo. Mismo yung nagdarasal. Mismo tinatawag ko mismo yung magkukulang. Kung sino man nagkukulang o nagdarasal sa loob ng katawan ng taong ito. Pumasok ka sa loob ng katawan ng taong ito. Amen. Sa pangalan ng Kristo. Sa pangalan ng Ama. Ikaw. Babae ka lalaki. Lalaki. Taga saan ka? Taga saan ka? Masbate. Masbate. Okay, anong ginawa mong dasal sa kanya? Dito, kay Orlando. Binigyan ko lang sa sakit ng katawan. Para saan dahil sakit sa katawan? Maraming klase. Pampahilo, pampahina, pampalumpo, etc. Para hindi siya makapaghanap buhay. Sige, kalasin mo. Pag hindi mo kinalas, magkano binigay sa'yo? 1,000. Sige, paano mo siya nagdasalan? Ano kinuha mo? Pangalan, picture, buhok, etc. Damit, ano? Bagay, ano? Sure. Sige, kalas. Masbate ka. Sige, kalas. Kalas na kalas. Kalas ng kalas. Kailan mo pa ito dinadasalan? Kailan pa? Buwan. Sige, kalas. Tanggalin mo yung dasal. Tanggalin mo. Tanggalin mo! Tatanggalin ko. Kasi galit ka. Hindi. O, kalas na. Ipigain kita dyan. Rafael, ang karngel. Pairamin mo nga ako ng kapangyarihan mas mainit kaysa dagdagan nga ng init ang aking kamay upang mainitan ng todo to. Okay, kalas. Okay, kalas. Okay. Pagbibigyan kita, ha, sa halagang 1,000, ha. Opo. Tama na. Opo. Napakinabangan mo na yung pera. Opo. Naintindihan mo na. Opo. Ilan taon ka na? 60. 60 ka na? Oho. Sige, taga Masbate ka. Oho. Sige, kalas. Lahat. Oho. Matagal ka na nagkukulang mo, nagdarasal sa mga tao. Dito bago lang po ako. Sa 60 years old ka, ilang beses ka na nakapagdasal? 6 lang ho. Sige, 6. Sino nagturo sa'yo? Wala po. Nag-aaral lang po ako. Sa Masbate, ngayon sa araw nito, nasaan ka ngayon? Anong ginagawa mo? Nasa bukid po ako. Nagtatanim. Sige, nasa bukid ka, nagtatanim ka. Sige, pagbibigyan kita. Kalasin mo lahat. Oho. Tapos na po. Tinanggal ko na po lahat. Lahat? Oho. Ikaw, 60 years old, may pamilya ka na. Oho. Ilan ang anak mo? 6. 6 din. Ilan ang panganay mo? Babae, lalaki? Babae. Sige, ilan taon na yung panganay mo? 18. Sige, bata ka, matanda ka na nag-asawa? Oho. Sige. Anong trabaho ng asawa mo? Wala ho. Nasa bahay lang. Sige. Malaba. Pagbibigyan ko kayo, naintindihan mo? Opo. Tama na yung 1,000 na pakinabangan mo. Kano-ano mo yung nagdasal nito? Kamag-anak, kaibigan, etc. Wala ho. Ka-Facebook ko lang po siya. Sa Facebook mo lang. Sige, kalas. Tinanggal ko na po. Wala na. Oho. Idalis ko na po lahat. Kailan yan gagaling? Baka ho mga bukas lang ho. Gusto ko ngayon mo kalasin lahat. Lahat kalasin mo. Walang bukas-bukas sa araw nito. Ako ang aking ama pa rin ang magkakalas. Tanggalin mo lang lahat yung mga nilagay mo. Lahat sa buong katawan niya. Sige ho. Tanggal na po lahat. Ako nang bahala diyan magpinis lahat niyan, magtanggal sa nilagay mo. Pag umuwi siya ngayon eh, magaling na po siya ngayon. Hindi, gusto ko sa araw nito bago sila umuwi, kakalasin yan lahat. Tanggalin lahat. Opo, tanggal na po lahat. Tanggal ko na po lahat. Sige, kalas. Opo. Kalas. Ay. Tanggal na po lahat. Wala na. Opo, tapos na po. Hindi na yan sasakit. Hindi na po. Matutulog na siya. Oo. Sige. Pagbibigyan kita, kuya. Hindi ko na alamin ang pangalan mo. Pakiusap ko lang sa inyo. Huwag mo na pag-aralan yung mga masasamang pagdarasal. Naintindihan mo? Nagigilig po ako sa inyo. Naintindihan mo? Opo. Maghahanap buhay na rin po ako ng maayos. O, sige. Pakiusap ko lang. Huwag na kayo magpasama sa kadiliman dahil malapit na umangat si Satanas upang tapuan niya lahat ng mga masasamang espiritu
o aanilihan niyo yung mga taong hindi nagdarasal sa aking Ama na Panginoon nating lahat. Huwag kayong magpatukso at lagi kayong manalig at manampalataya. Kailangan natin ng pera, lahat tayo, dahil para sa buhay at pamilya natin. Pero maging totoo ka at maging matatag ka. Tanda mo, ang mga tao ay lahat tayo ay may takot sa puso. Kasama na natin yon. Hindi maiwasan ng takot, pero hindi sinabi ng Panginoong Kristo na habang buhay ka matakot. Dahil yung takot yon ay galing sa kadiliman. Yun ang sandata ni Satanas o ng Diablo. Paano yung mga plano ng Panginoong Kristo sa inyo na hindi nyo makakamtam dahil bakit? Sumasamba kayo sa kadiliman. Isipin mo na lang may pamilya at anak ka. Sa araw na ito, ipagbibigyan kayo ng aking Ama. Sana wag na mauulit ito. Naintindihan nyo? Tanda mo. Tumabi ka. Ikaw, babae. Naintindihan mo? Tama na ang pag-iisip na masama sa kapwa. Hindi na ako magigit sa kanya. Ayun lang. Maging matatag ka sa pananalig at pananampalataya. Huwag ka bagkus, huwag ka magpasakop sa iba ng mga masasamang espiritu. Ikaw ay may pamilya na, naintindihan mo? Hindi ko na rin alamin ang pangalan mo dahil magkakalapit lang lugar kayo, naintindihan mo? Pakiusap ko lang, magdasal kayo at manalig. Hindi ka gustuhan ng aking Ama na maging mahirap, naintindihan mo? Kung siya ay masipag, turuan mo ang asawa mo, maging masipag din kahit anong trabaho, basta't may dangal at may respeto. Pangalawa, at ikinakarangal mo ang iyong trabaho at hindi kinakahiya. Naintindihan mo, sinasabi ko, lahat din tayo ay dumana sa kahirapan. Pero matigiging matatag tayo dahil alam natin na kaya natin ang pagsubok na ibinibigay ng Panginoon Kristo. Hindi ang Diyos ang nagbigay sa atin, kung hindi ang kadiliman. Ginagampanan pa rin ang misyon ng ating Ama dahil nandiyan pa rin tayo. Nandiyan pa rin siya sa puso natin. Pakiusap lang. Papakawalan ko kayong dalawa, naintindihan nyo? Ayaw ko na. Ikaw, tama na yung 1,000, ha? Makinig ka, ate. May pamilya at anak ka. Huwag sana dapuan ni Satanas ang iyong pamilya para maisip mo ang mali mo. Ikaw rin, ganun din sa 1,000. Huwag sana dapuan ni Satanas ang lahat ng ginawa mo sa kapwa mo tao. Naintindihan mo? Habang maaga ay magsisi pa rin kayo sa inyong ginawang kasalanan. Una, sa aking Ama at pangalawa, sa kanyang sarili na yan ay pag-aari niya. Ikatatlo, dito sa taong ito. Patawarin kayo ng aking Ama sa lahat ng nagagawa niyong kasalanan. Naintindihan niyo? Para maghanap buhay na rin to. Magpatawad kayo at maging payapang yung isip at puso sa pangalan ni Kristo. Naintindihan niyo sinasabi ko? Ito mo. Kanina meron. Sige, lumayas na kayo sa loob ng katawan niya. Pakawalan siya magnitigo. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, nilulusaw ko ang lahat ng mga nagdasal dito. Tinatanggalan ko ng bisa. Inaalisan ko ng bisa ang dasal ng masamang espiritu dito. Kung anumang taong nagdarasal dito at nagpapanlili sa demonyo, nilulusaw ko to sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilan niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po manguna sa kanyang buhay. Amen. Binigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling. Gumilat ka at gumising ka. Umatras ka muna. Inamin mo na ito may daksal. Ubusin mo. Saglit lang. Alabas, pababain mo muna yung tubig sa buong katawan mo. Pagpag mo muna yung kamay mo. Straight mo. Di ba pantay na? Di ba sinukat ko yan kanina? Buka mo ulit. Di ba yung guwi? Di ba pantay na? Kukunin natin sa pangalawa. Tingnan mo. Ito sinasabi ko, pantay na. Sa pangalawa. Pantay na, di ba? O yung pangatlo, siguro naman wala na tong daya. Isipin mo, di ba ang pinakamahaba dyan yung kanan? Di ba pumantay? Ibig sabihin, katawan lupa mo na yan. Tatanong kita, ano pangalan mo? Rolando. Babae ka ba, lalaki? Sigurado ka, lalaki ka. Ilan anak mo? Anong pangalan mo? Ilang taon na? 25. Ngayon, may tanong ako sa'yo. Hindi ka babae? Ang tanong ko sa'yo, meron ka ba nakita madilim, mapula, etc.? Ewan ko, bahala ka. Saan ka? Anong liwanag? Maliwanag?
Ano yun? Flashlight? Ilaw? Ventilador? Ay, ano? Araw? Ano? Parang flashlight? Wala kang pinuntahan? Nakaupo ka lang? Saan? Sa sopa? Flashlight? Yun lang. Sige lang mga katawan mo. Yangat mo. Kabila. Straight lang ang katawan. Ito kanina, di ba masakit to? Yan, nakatodo na. Masakit. Hindi, di ba? Ito, hindi, di ba? Ito, hindi na, di ba? Ayan, hindi, di ba? Di ba kanina masakit yan? Makikita mo na may muscle ko, gumagalaw na. Tinutulak ko na. O, di ba, wala? Wala na siya sakit. Tumambot na yung tiyan niya. Hindi ka tulad ka, umaatras yung daliri ko sa'yo eh. Para kang goma. Hindi ka babae. Sigurado? Ano paramdam mo sa sarili mo? Tumatalab na yung tubig. Yung sinasabi mo kanina, umupo ka rito, galing ka ng Bulacan, di ba? Sabi mo, parang may tumutusok sa liglig, ay sa likuran mo, tingnan mo. Hindi ko pa ginagalaw yan. Hindi ko pa binubuksan yung mga hangin mo sa katawan. Ano? Pero masakit, may tumutusok. Wala na tumutusok. Salamat sa Panginoon. Ganyan ka muna. Pag gagalawin ko lang yung hangin mo sa katawan. Relax lang. Ako lang. Kaya mo lang. Hindi, ako lang. Yun. Upo ka rito. Marap ka dyan. Gagalawin ko lang yung hangin mo. Gatang lang. Ako lang. Tapos ganito. Lagay dito. Para dito naman yan. Sunod mo lang yung katawan mo. Sunod mo lang. Yun. Tayo. Ganyan lang. Yan mo lang to. Yung tulog na. Okay. Bigla kang gumanga. Kanina mabigat ka. Upo. Sanay lang ako rito. At inahirapan ako nito eh. Pattern ko lahat. Galaw mo lang kataw mo. Ang pakaramdam. Ulitin ko ulit ha. Pipisilin ko to ha. Diba dinemo ko to. Ito yung ano ha. Yan. Masakit. Diba? Yan. Hindi na. Tutusin. Nakadi na yan. Yan. Masakit. Hindi. Yan. Diba hindi? Oh. Wala. Nasakit. Yung pahiga niya. Mamaya na yun. Importante kasi magalaw yung ano. May nagdarasal sa'yo. Eh sinasabi mong babae ka? Oh. Sabi niya babae ka, tapos sabi mo may babae ka. Naka-video. Sabi mo babae ka eh. Taga Masbate ka. Taga saan ka ba probinsya? Taga saan ka ba? Doon ka pinanganak? Hindi, Caloocan ako eh. Bagay. Hindi ka pa nakarating Masbate? Yung asawa mo hindi taga Masbate? Bulacan yan. Bulacan? Lagot ka te, bantay ang mga asawa mo. Sipag pa naman. Kasipag pa. Okay na yan. Hindi mo alam sinabing babae ka? Ano pakiramdam mo sa sarili mo? Lahat. Pantay na lahat daliri mo. May nangungulam sa'yo. Kasama na rin yung kulam at dasal. Kaso hindi pa masyadong magaling nagkukulam sa'yo. Bago pa lang. Nagdarasal pa rin siya, marunong na siya magdasal. Pero hindi pa ganun taga. Kasi alam mo kung kulam yon. Yung dito kanina, hindi ka pa nawawala ng malay. Mainit to, masakit. Alin ulit tusok para may tumusok. Kasi bigla nawala, di ba? Hindi niya nilagay sa katawan. Doon sa ilalim ng talampakan. Galing ano. Oh, kaya hindi makikita. Dito niya dinaan sa ilalim ng paa mo. Yung una, natapos ako ng dasal. Wala masipsip yung magnet. Inalitan ko ng dasal. Bigla may gumanon, di ba? May tumusok. Tapos bigla nawala. Ando siya sa ilalim. Hindi siya madadampot. Nasa ilalim ng talampakan. Ando sa pinakadulo. Dito niya dinaan, no? Para ma-detect. Okay na? Paramdam niyo? Wala na sakit? Tsaka nagbago na yung mukha mo.
Tingnan mo sa asawa mo kung ano nagbago. Tingin mo. Namula na yung mukha niya. Hindi na yung katulad kanina yung unang pinicturean kita. Hindi mo sinabi babae ka. Hindi ka taga Masbate. Wala na.